tawagan ako to. Si Jasmine ay ako'y konsult ba? Konsult ko sa akong barangay. Pista ko sa mga karong September. Tawagan. Ay sir, hello sir. Ay sir. Ay magpaano ka? Pista sa inyong barangay? Wala problema na sir. Magsabot na tas presyo. Oo. Pinagkababa na ko sir, 100,000. Ha? 100,000? Kagamaya na. Wala problema na. Karong umabot na mong pista 3 dapat. Ngadyo ka ha, basi pag pista sa mga wala ka. Mulawan po ko sa akong barang. Ay, mas mayo sir, magkita tas personal. Ako diri. Kapulat ko nimo, atuan ako diri, likod-likod ko ilang isa na ipan. Wala ko konti ka diri ha. Sige, asa ko na napita ko ng inyo ha, kaya para akong matuan na mo. Sige. Ako diri sa Tin City. Ringgain ba? Ringgain. Alamada, North Cotabato. Ato alam ko diri. Tapos na highway. Sige, magulat ko nimo. Sige, thank you. Ay, saranggayin di ay. Sige. Dapli lang karsada Agi lang ko da. Sige. Okay, mag-service lang ko. Sige, diri. Nagiling ko diri. Ay, boss, may ako boss, may hapon na dyan Ay, harap na dyan Sabi ta Ay! Ikaw ni pre! Ha? Ikaw to nagtawag sa ko ha? Sa pre, tawag na bilang ko si Elias? Sabi ko si Elias? Gusto nilang tanong sa ko, dili si Elias day? Gani, tanaw ako. Ha? Mulat? Nasakpan na dyan ka na ako ba? Ikaw mo na ina. Asa mo yung muna number niya? Ha? Ano mo muna number sa yung Facebook niya? Si Elias dito. Na dito. Si Elias? Elias TV. Ang mga kanaigon mo, Elias na sama. Ano pa pala niya ito? Uy, sana si Parang Jumbo yun. Sana, bilangan niyo kung ano ba? Sabak na diri. Hali na diri. Si Elias to. Elias to. Naupaw. Naupaw.